tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Isipin mo na lang, napatay na ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Nina. At ito, ang aking secret file. Year 2012, umalis ako ng bansa para magtrabaho bilang isang caregiver sa Singapore. May naiwan akong 10 years na ka-live-in partner ko sa Pilipinas. Itago natin siya sa pangalang Turtle. Si Turtle ang pinapangarap kong makasama habang buhay. At bago kami magkakilala ni Turtle, nagkaroon na rin naman ako ng boyfriends. 3 or 4 boyfriends. Pero itong si Turtle, ibang klase ang pagmamahal na ipinaranas sa akin. Pagmamahal mula sa isang lesbian. Na kahit alam kong babae din siya tulad ko. Pero dama ko yung sobrang pagmamahal, pag-aalaga, at pagkalinga. Pakiramdam ko sobrang importante ako sa kanya. Pakiramdam ko safe na safe ako pag siyang kasama ko. Napaka-loyal niya sa akin. Proud siya sa akin. At napakaganda ng ugali niya. Pag nagkamali siya, aaminin niya sa akin. Hindi tulad ng mga dati kong nakarelasyon. Ni isa sa mga lalaki na nakarelasyon ko, wala dong tapat, walang nakatumbas o nakalagpas kung gaano magpakita ng pagmamahal itong si Turtle na live-in partner ko. Kaya siya ang pinili ko at patuloy na pinipili na makasama habang buhay. So bago ako umalis para magtrabaho sa ibang bansa, may mga pinlano na kami. Mag-iipon kami parehas, ipagpapatuloy ang buhay, magnenegosyo. At alam kong sobrang mahal niya ako, kaya tiwalang-tiwala ako sa kanya. Kapag nakapag-ipon na ako, uuwi ako agad para mag-business na lang kami. So hinatid ako ni Turtle sa airport. At ang huling salitang binitiwan niya sa akin ay, 2 years ka lang doon uuwi ka na agad. Maluha-luha niya pang sinabi sa akin yun. At pangakong oo naman ang sagot ko sa kanya. After 1 year ko sa Singapore, maayos naman ang communication namin ni Turtle. Walang patid na kamustahan. Updated ako sa lahat tungkol sa kanya. At dahil sa nagkaroon ako ng konting ipon, gusto ko sana siyang sorpresahin. Pangarap kasi namin na magkaroon ng sariling anak. Pero papaano? Parehas kaming babae. Kaya humingi ako ng tulong sa isang malapit kong kaibigan.
Humingi ako ng tulong na makapag-adopt kami ng baby. Ang plano ko, habang hindi pa sana natatapos ang kontrata ko, siya muna ang mag-aalaga ng baby namin. At ayun na nga, natulungan ako ng kaibigan ko na mag-adopt ng baby sa legal na pamamaraan. Excited na akong ibalita kay Turtle kasi alam ko na isa ito sa mga imposibleng pangarap namin. Pero nagawa ng paraan at matutupad na. Para mahaba ang magiging usapan namin, nag-decide ako araw ng linggo. Itatapat ko sa day off ko. Tsaka ako sasabihin sa kanya ang sorpresa ko na may baby na kami at siya ang mag-aalaga. Alam ko magiging masaya siya. Nai-imagine ko na kung ano ang magiging itsura niya. Yung abot tenga ang ngiti niya. And since that time, hindi pa masyadong uso ang video call. Nag-rent ako ng PC sa computer shop. May usapan na kami kung anong oras ako tatawag sa kanya. Excited na ako. Tinawagan ko siya through Skype. Ang tagal nagre-ring. Ang tagal sagutin ni Turtle. Halos nakatutok na yung mukha ko sa screen ng monitor. At bumubulong na, "Turtle, sagutin mo na please." Hanggang sa sinagot na nga niya. At yun na pinakihinihintay ko. Sinagot ni Turtle ang tawag ko. Pero nang makita ko siya, iba yung naramdaman ko. Mugtong-mugto ang mga mata niya. Na para bang walang tigil ang pag-iyak niya. Nagulat ako kaya sabi ko, "Uy, anong nangyari sa'yo? May problema ba? Uy, sumagot ka dyan, para kang sira." At ang unang sinabi niya sa akin ay, "Sorry." Tuloy-tuloy lang siya sa pag-iyak. Sabi ko, "Kung ano man problema mo, okay lang yan. Ikaw talaga, nandito naman ako." Then sabi ko, "Alam mo ba, may sorpresa ako sa'yo. Natupad na yung isa sa mga pangarap natin. Alam mo ba na may..." Hindi pa natatapos ang gusto kong sabihin sa kanya. Bigla na lang niya ulit sinambit ang salitang sorry. Nagtuloy-tuloy na siyang magsalita. Sorry na nagdugtungan pa ng, "Sorry, nagkasala ako sa'yo. Natukso ako. Hindi ko tinupad ang pangako ko sa'yo na hihintayin kita." Ang nasagot ko lang that time, "Ano?" At hindi ko namamalayan ay bigla na lang lumalabas ang mga luha mula sa mga mata ko. Kahit hindi pa nadedetalye sa akin na Turtle ang mga pangyayari, alam ko na, nararamdaman ko na. Hindi ko na naisip kung sino-sinong mga tao o ibang lahi yung nakatingin sa akin sa loob ng computer shop habang umiiyak ako. Basta, alam ko lang masakit. Yung excitement na naramdaman ko nung araw na yun napalitan ng sobrang bigat. Sobrang sakit. Walang kasing sakit. Hanggang sa hinayaan ko na lang siyang magkwento kung paano nangyari. Kung kailan. Kung saan. At ayun na nga. Inamin niya sa akin na may mahal na siyang iba. Nagsasama na sila sa iisang bubong. Mahal na niya ang ibang babae. Gusto kong sumigaw ng mga oras na yon. Gusto kong magwala. Pero para bang naubusan ako ng lakas. Natapos ang usapan namin na nakatulala lang ako. Wala akong masabi.
na kahit anong salita. Wala siyang narinig mula sa akin. Yung sorpresa ko sana sa kanya, yung isa sa mga pangarap namin na natupad na, hindi ko na nasabi pa sa kanya. Ang bilis ng panahon. Magdadalawang taon na ako noon sa Singapore, matatapos na ang kontrata ko. Buhat nang nagkausap kami ni Turtle. Wala na akong gana sa buhay, wala na akong gana magtrabaho. Araw at gabi walang pinipiling oras. Naiisip ko siya. Tapos bigla na lang papatak ang luha ko. 1 buwan na lang matatapos na ang kontrata ko. May sapat na akong ipon. May sapat na akong ipon hindi para sa amin ni Turtle, kundi para sa amin na ng baby ko. Bago ako umuwi ng Pilipinas, nilibang ko ang sarili ko sa social media na dati hindi ko naman pinaglalaanan ng pansin. Kasi buong oras ko, trabaho lang. At sa mahal kong si Turtle. Nakakalibang din pala dahil marami ako nagiging kaibigan sa social media. O marami akong mga kaibigan sa social media na nagparamdam. Meron din namang matagal ko nang hindi nakakausap. Then one day, may isang tao na nag-chat sa akin at sa kanya ako naging interesado. In short, 1 month bago ko umuwi ng Pilipinas, naging kami. Umalis ako ng Pilipinas na si Turtle ang naghatid sa akin sa airport. Ngayon naman, ibang tao naman ang susundo sa akin sa airport. Itago natin siya sa pangalang Eagle. Binata si Eagle. 6 years ahead siya sa akin. May negosyo. In short, maganda ang estado ng kanyang buhay. Bago ako umuwi, nakaplano na ang lahat sa amin. Sa araw ng pag-uwi ko, dediretso kami sa simbahan. After noon, ipapakilala ko siya sa pamilya ko. Then kinabukasan, ipapakilala niya naman ako sa pamilya niya. At sa sumunod na araw, pag-uusapan na ng bawat pamilya ang aming kasal. Ganun ang plano at ganun nga ang nangyari. Napakabilis ng pangyayari, DJ Rocky. Ipinakilala ko rin ang baby ko kay Eagle. Pero DJ Rocky, hindi alam ni Eagle ang tunay na pagkatao ng baby ko. Dahil ang alam niya, ang baby ko ay anak ko sa pagkadalaga. Ang unfair ko, no? Tunay at tapat ang pagmamahal na ipinapakita sa akin ni Eagle. Tapos ako, magsisinungaling sa kanya tungkol sa tunay na katauhan ng anak ko. Pero wala, nasabi ko na yun eh. Buong-buo naman niyang tinanggap yun. At itinuring niya na parang kanya rin ang bata. Fast forward, natapos ang araw ng kasal namin. Halos wala nang bisita that time. Nasa kwarto na ang lahat. Kami na lang ni Eagle ang tao sa sala. Then sabi ko, Eagle, salamat ah. Pwede ba tayong mag-usap? Dagdag ko pa. Then maya-maya, nakakalokong ngiti ang pinakita niya sa akin. Then sabi niya, ikaw naman, bukas na tayong mag-usap.
Tayo na lang yung gising oh. Tara na sa kwarto. Then binuhat ako ni Eagle. Ipinasok niya ako sa kwarto. Nilak niya ang pinto. At habang ibinababa niya ako sa kama, akma niya akong hahalikan. Bigla ko nang sinabi sa kanya na, hindi ko tunay na anak si baby girl. Inulit ko pa yun. Hindi ko tunay na anak si baby girl. Nanlaki ang mga mata ni Eagle. Halatang halata. Na-confuse siya sa sinabi ko. Ha? Sagot niya. Dan patuloy ako sa pagsasalita habang umiiyak na. Hindi ko siya tunay na anak. Hindi ako ang tunay na magulang niya. Tumayo ako at nagpunta sa aking cabinet kung saan doon ko tinago lahat ng documents ng anak ko. Pinakita ko lahat sa kanya. Lumapit ako at sinabi kong sorry. Hindi ko agad sinabi sa iyo ang totoo. Pagkatapos noon, niyakap niya ako ng mahigpit. Sabay sabing, mahal ko kayo ng anak natin at mas lalo ko pa kayong mamahalin. Dan lumipas pa ang ilang buwan ng pagsasama namin. Biniyayaan kami ng isa pang anak na lalaki. Ang saya ng pamilya namin, kumpleto kami. May babae, may lalaki na kaming anak. Ang bait-bait ng asawa ko, DJ Rocky. Lahat ng pangangailangan namin, lahat ng pagmamahal, ibinibigay niya sa amin. Hindi kami nag-aaway kung meron man. Tampuhan lang. Hindi kami umaabot sa sigawan o sakitan. Kapag medyo mainit na ako, siya mismo ang gumagawa ng paraan para umiwas. Dan lumipas pa ang ilang taon ng pagsasama namin. Parang may nagbago na. Hindi sa asawa ko, kundi sa akin. Nakita ko na lang ang sarili ko na nakatulala. Napapaisip sa nakaraan. Naaalala ko pa rin si Turtle. At sa tuwing naaalala ko siya, nasasambit ko na lang sa hangin na, Turtle, mahal na mahal pa rin kita. Dan siya katutulo ang mga luha ko sa mata ko. Nagbago ako. Nagbago ng pakikitungo sa asawa ko. Then nag-decide ako mag-ibang bansa uli. Kahit alam kong kaya naman ng asawa ko na ibigay lahat ng pangangailangan namin. Kahit pigilan niya pa ako, nasunod pa rin ang gusto ko na mag-abroad. Parang may hinahanap pa rin ako. Parang may iba pa rin akong gusto. Malalaki naman na yung mga anak namin. At alam kong hindi sila pababayaan ng nanay ko at biyanan ko. Sa pagkakataong ito sa pag-alis ko, susubok naman ako sa bansang UAE. Ang asawa ko ang naghatid sa akin. At habang nagmamaneho siya, umiiyak siya. Bakit ko pa raw kailangan magtrabaho? Maayos naman daw ang pamumuhay namin. Ang sagot ko lang, gusto ko kasi kitang tulungan para mabilis ang pag-iipon natin para sa kinabukasan ng mga bata. Pero alam mo yun, DJ Rocky, hindi naman yun yung nasa kalooban ko. Hindi yun yung nasa isip ko. Dahil ang nasa isip ko ay gusto kong lumayo sa asawa ko. Pababa na ako ng sasakyan. Tinulungan ako ng asawa ko na ibaba ang maleta ko. Niyakap niya ako ng sobrang higpit. Sabay binulungang mag-iingat ako. Pinaalala niya sa akin kung gaano nila ako kamahal. At huwag raw akong mag-alala dahil siya ang bahala sa mga bata. Daniyakap ko siya ng mahigpit. Sabay bulong. Na ako lang ang nakakarinig. Sorry, pero hindi na ako babalik sa'yo. DJ Rocky, 6 years na ako dito sa bansang UAE.
Hindi pa ako umuwi ng bansang Pilipinas. Buhat nang umalis ako, para akong ibon na nakawala sa hawla. Ayaw ko kasing dayain ang asawa ko, na habang magkasama kami, iba ang tinitibok ng puso ko. Pinilit ko namang itama ang mali. Sinubukan ko namang suklian ang pagmamahal na ibinibigay ng asawa ko. Pero bakit hindi ko kaya? Bakit hirap na hirap ako? Bakit habang kasama ko ang asawa ko, ang nasa isip ko naman ay si Turtle, ang lesbian na nakalive-in ko dati. Kaya minabuti ko na ihinto ko na lang kung anong meron sa amin ng asawa ko. Kasi para sa akin hindi pagmamahalan ang namamagitan sa aming dalawa. Isa lang at siya lang ang nagmamahal. Kung itatanong mo sa akin, DJ Rocky, kumusta kami ng mga anak ko? Okay kami ng mga anak ko, walang nagbago. Walang nabago. Parehas ko silang nabilhan ng cellphone, araw-araw ko silang kausap. Kahit papano, malaki na ring halagang naipon ko para sa mga bank account nila. Kami naman ng asawa ko, 3 taon na kaming walang communication, walang kumustahan, walang kahit ano. Masakit man sa parte ng asawa ko dahil wala naman siyang ka-idea kung bakit naging ganito yung buhay namin. Pero kailangan kong gawin to. Ang huling mensahe ko sa kanya ay, isipin mo na lang na patay na ako. Oo, DJ Rocky. Yun ang huling mensahe ko sa asawa ko. Isipin mo na lang na patay na ako. Alam kong mali. Mali ako dahil ang buti-buti ng asawa ko. Tapos ito yung isinusukli ko sa kanya. Pero hindi ba mas mali kung patuloy akong makikisama sa kanya pero ang nilalaman ng isip at puso ko ay ang lesbian na nakalive-in ko dati? Pinilit ko namang itama Pinilit ko namang makisama sa dapat ay tama pero bakit hindi ako masaya? Sa ngayon, DJ Rocky, nakafocus lang ako sa trabaho ko. Dahil alam ko na hindi na kami magkakasama ng asawa ko. Nagpatayo na ako ng sarili kong bahay para sa akin. At para na rin sa mga anak ko. Kung tutuusin, maraming tukso dito sa ibang bansa. Pero matibay ako. Ayokong sumugal o sumubok pa na magmahal ng iba. Mas gugustuhin kong mag-isa na lang. Mangangarap na lang ako para sa 2 anak ko. Dahil kahit anong ipilit ko na pagdikta sa puso ko, isa lang ang itinitibok ng puso ko. Isa lang ang hinahanap ko. At alam ko naman na hindi na maibabalik pa. Hindi na siya babalik dahil may kinakasama na siya. Masaya na siguro siya sa kung anumang buhay ang meron siya. At huwag kayong mag-alala, hindi naman sumagi sa isipan ko na guluhin sila. Sa katunayan, binlock ko siya sa social media account ko. Kaya wala namang dahilan para magkausap pa kami. At walang paraan para magkausap pa kami. Pero kung sakali mong naririnig to ni Turtle, masaya ako para sa'yo. Gusto ko lang naman na malaman mo na hanggang ngayon, ikaw pa rin ang mahal ko. At para naman sa asawa ko, pasensya ka na. Dahil hindi mo nalaman ang buong kwento kung bakit ako lumayo sa'yo. Mas mabuti na lang siguro na ako na lang ang nakakaalam ng lahat. Sorry kung hindi ako naging patas. Hindi ko nasuklian ang pagmamahal na ibinigay mo. Pero pinilit ko naman Hindi ko na lang kayang magkunwari. Maraming salamat At hanggang ngayon, tinutupad mo pa rin ang pangako mo sa akin na hindi mo pababayaan ang mga anak natin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nina. At ito, ang aking secret
Fa.